San kuman ngay muging karaday, waray mo kaway, anak pa palangga, igindirikwan luha, amapay ugan mga kasama. Tumikaw sa imo'y dahil, imuha inuman. Kanugunsan kuman na imugin karaman, waray mo kaway, alakpat palangga, igindirikwan luha, nga mapait ugan mga kasama. Tumigaw sa imo'y day, imuha inuman. Ayaw manggarig sikway, anak mga pagmulingoy, hinumdumi mahal, aning iginsan, aning iginsumpa, at kamamatian, bisang pangarumpag, ining kalibutan, imo hinumduman. Kawang malabay, anak insan, kawang malabay, anak insumpaan. Ayaw manggarig sikway, anak mga pagmuinoy, hinumdumi mahal, aning iginsan, aning iginsumpa, at kamamatian, bisang pamarumpag, ining kalibutan, imuha inuman. Kawang malabay, anak insan. Mga katap, sorry. So yan o, sila malayo. Anak Hello mga kachapsoy. Dito po kami ngayon sa Magsaysay Beach. Ayan, naligo po kami ngayon. Ayan o. Ayan, yan. Hello mga kachapsoy. Ayun, at nandito lapit tayo sa aking mga kasama. Yung mga kasama ko po ngayon ay mga pinsan ko at mga kapatid ko. Ayan, lapit tayo sa kanila. Marvin, yan din na! Mga kachapsoy, sakay tayo. Marvin, dali, la! Hello mga kachapsoy. Ayan, nakasakay kami ngayon sa sa bangka. Nakasakay kami pero patuhod lang. At ayan, pinasiguro namin yung alak. Nandyan oh. Grabe ang nuknuk, inuubos ako. Akala siguro sa akin ulam. Wala naman, sinigat. Ayan mga kachapsoy. Tara. Pwede mo na alam ako, bisan didi, sinugod pagkagatla. Uy, maya ka naman. Ang sarap pa siguro. Sanglit bayan pagkaamo, santalinguha umaumo, Hindi rin nasasagap. kay totoo, sindro may sa
Ayan mga kachapsoy. Ayan mga kachapsoy. So, ngayon ligo-ligo kami. Ligo-ligo kami mga kachapsoy. Ayan. Ayan, inuubos ako ng ano. Inuubos ako ng nok-nok. Ay, ano ba ang nok-nok sa Tagalog? Inuubos ako ng nik-nik mga kachapsoy, oh. At ano? Ala, lamig pala ang Tagalog. Ang Tagalog daw ng lamok-lamik. Mga tarantado kayo. Tarantado kayo minuto. So ayun mga kachapsoy. Ngayon ligo-ligo muna tayo. Kahit yung aking kamera ay nanganganib. Dahil naka 360 degree tayo. Ayan, ligo-ligo tayo mga kachapsoy. Yung kamera ko po ay hindi po siya waterproof. Yung kamera ko po ay water sorok. Ayan, mga kachapsoy. Ayan sila, oh. Tama na. San pag-igo Ayan mga kachapsoy, nagbulyas lang kami dahil uwi na po kami. Uuro kayo. Good evening mga kachapsoy. Nandito na kami ngayon sa Magsaysay Beach. Pauwi na kami. Ayan, bakit kaya may Ayan, pauwi na kami mga kachapsoy. Ayan yung mga kasamahan ko. nagbubuksay ako sana Ha? Ano yung utrohan eh? Ano yung utrohan mga pagbubo? Sige, pagbubo ka. Ayan mga kachapsoy, napupulyas na siya. Umarap na dito. Umarap. Sige, ayan. Gaga. Papakita ko tayo Pearly, nagbulyas na lang siya. Ayan mga kachapsoy, tapos na kami sa aming midnight snack. Midnight snack. sa may nagpapala